nigga, I knew that I wouldn't. Biik ni Tatay, trending. Ano partner yung mga napanood mo na video ng mga baboy na Kakaiba. nag-trending? Ano, yung mga hindi na sila buhay partner, lechon na sila. Nag-trending kasi, di ba yung mga partner, yung mga yung lechon. conchinillo. Oo, tsaka yung mga lechon na mas makinis pa sa'yo. Di ba, may mga ganon ka nag-trending. Correct. Tapos may mga lechon na parang matindi yung pinagdaanan, yung halatang Pinaghirapan, nahirapan. kulubot na kasi pagkaka-lechon sa kanila. Parang ganon, merong diba? nasunog. Yan, may mga ganon. Yun lang naman. Pero yung biik na buhay, parang wala pa akong nabalitaan. Although yung mga binalita natin noon, yung parang nakakatalon sa ibang koral. Dimension. Nakakatayo talon sa ibang dimension. Sa ibang koral. Okay. Ang galing isipin mo, ang bigat-bigat ng correct, baboy, ha? Liit ng mga paa nila. Paano nakakatalon? Ang taas-taas ng koral. Bewang or dibdib correct, ng isang taong nag-aalaga. Tama. Tsaka makapal. Totoo. Makapal yung semento. Yung semento. Oo. Tapos nakakatalon. So trending din yun. Tapos napag-usapan din natin nitong mga nakaraang linggo or buwan, yung baboy naman na inalagaan sa loob ng bahay. Nakatabi nung na may sariling tulugan, minsan katabi nung may-ari. Ginawang pet yung baboy. Ito namang huling napanood ko na trending din, yung alagang biik ni Tatay, as in ginawa din niyang pet, pero parang aso. Dinadamitan. Hindi. Hindi kasi aso dinadamitan, parang pet. O pwede din, siguro may mga pagkakataon, kaya lang yung napanood ko ng video, walang damit. Okay. Yung literal, yung aso na sunod lang sa kanya. Yung na pag tinawag niya yung pangalan, sumusunod sa kanya. Parang aso talaga. So, natitrain na gano'n. Oo. Na parang isipin mo, na parang, nga, nakakaintindi sila. So, nag-trending siya kasi samot-sari yung comment ng mga tao na parang, ay, tingnan nyo, baboy yan mga kaibigan, ha. Pero nakakaintindi. Nakakaintindi, sumusunod sa amo niya. Pag sinabing tabi ka dito, tamatabi sa kanya. Bihib lang siya nasa gilid. Hindi kaya AI yun? Baka naman AI lang. Hindi ko rin alam. Pero legit yung video. Pag nag-stop din siya, kunyari, tatawid sa gilid ng kali, dyan, behave ka muna. Nasa gilid lang ng paa niya, nakatayo yung biik. At pag sinabi niya, tara, tawid na tayo, tatawid din yung baboy. Kakaiba. Nag-trending siya kasi yung comment ng mga ng ibang mga tao, walang kaalam-alam ang biik sa mangyayaring trahedya. Oo nga, totoo Yung parang, kaya siya inaalagaan ng husto para kapag dumating na ang trahedyang nakalaan para sa kanya, tunay na siyang malambot, di ba? Diba? Sunod-sunod ka pa, ha? Walang kaalam-alam ang baboy. Punong-puno ng innocence. Correct, diba? Hindi niya alam. Sa nakaabang na trahedya sa kanyang buhay. Walang kaalam-alam ang pagiging adobo niya mamaya, diba? Totoo. Diba? In a way na parang nakakatawa pag iisipin mo. May katotohanan nga naman. Correct. Yung mga baboy, grabe, sige, pakainin nyo kami. Patabain nyo kami ng patabain. Pero ang rason pala kung bakit ginagawa yun, kasi pagpipiestahan ka bukas sa isang linggo o sa isang buwan. In fairness, bida ka, diba? In fairness, pero maubos ka nga lang. Diba? Sinachap-chap ka ng mga tao. True. Kakaiba na yun pala yung may mga ganon na, pwedeng i-train as a pet. Totoo. Diba? Nauutusan nga yung ibang baboy. May video din ako napanood. Baboy nauutusan. Ay, talaga? Ako din. Meron din akong kakilala. Anong ginawa ng baboy? Ay, naku, lahat. Tinanggal yung damit niya, no? Oo, baboy kasi. talaga Nauutusan din yun. Kung di siya tinatamad. Ay, ano bang baboy? Hayop talaga. Hayop. Akala ko yung hayop naming kapitbahay. Baboy kasi yun Charet. Pero alam mo, marami din ng mga naging comment doon ng mga tao na grabe, no? Amazing. Itong mga baboy na to, walang kaalab-alab. Gusto lang nilang mabuhay. Pero tayo mga tao, sobrang pakinabang natin sa kanila. Yung pakinabang na pinagpipiestahan natin sila kasi pagkain natin sila. Diba? Nakakaawa pag iisipin mo. Ayoko masyadong isipin kasi yun lang ang kinakain ko, partner. I love samgyup. Masarap ang lechon. So ayoko na lang isipin talaga. Although di ko kaya talaga kumain ng lechon kasi parang feeling ko legit na baboy siya. Yung mga iba, yung samgyup. Hindi, pag chinap-chap na, masarap. Pero pag yung buo, diba, parang nakakaawa na. Nagpanggap silang masaya pero ang totoo malungkot sila. Minasakar natin sila. Correct. Nilagyan lang natin sila ng apple sa bibig, di ba? Pero hindi natin makita yung kalungkutan nila. Grabe. Itigil na natin katramahang to, mga kabisyo. Kain na po tayo.
Exit na po kami. Susunod na po, Tara Kape with Robin Shena and Conyo Bicolano. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper Na nagpapaalala, ang paghihintay sa taong di kakayang mahalin ay katumbas din ng paghihintay na tumamisang asin.